Then we have interest expenses po. So, interest expenses, of course, this is the cost of money incurred within a taxable year of on indebtedness in connection with the taxpayer, profession, trade, or business. So, ang pinaka-requisites po na maging deductible is itong 4. Now, tingnan nyo po wala dapat pong malabag sa 4 po na ito para pwedeng i-claim po na deductible po yung interest expense. In short, may isa lang po siya na malabag po dito, hindi na po pwedeng i-claim yung interest expense as one of the allowable expenses po. Number 1, there must be an indebtedness stipulated in writing. Hanggang mabaling na sa usaw lang, dapat nakaisuratan na. Most probably, para accepted din po yan ng BIR, dapat pinakita po sa abogado, pinapirmahan po sa abogado. Number 2, the indebtedness must be that of the taxpayers in connection with the trade, business, or profession. Of course, so kung manod siya maging bagay dyan business, umutang para pagpatakder dyan balay na, ang may raman na dyan, interest nga, bayad na dyan. As an expense, kasi personal na dyan, dapat dyan lang related. Para dyan, impaubra na. Uno para dyan business, uno trade nga. Ayan na. Number 3, the interest must have been paid or accrued during the taxable year. Take note nyo po. Nga dyan, necessary nga binayadan ng interest di dapat kailangan tayo. Tamang ko ng accrued, anya, dyan accounting. Mas lakas to Idi mati pagpapatangan tayo po kat tawan naglagimit din. Yung pagpapatangan tayo kumat, talawin 2019. O isurat yun at tapay lang. Ito. Talawin 2019. Ket idi March 1, 2019 umutang magandang business iti 200,000. Pagpapatangan tayong interest, annual interest, sa annual interest, dito iket, bayadan na every year. So, kaano na nga dapat bayaran yung interest? Example, it is 10%. Kaano na dapat bayaran yung interest? By the way, mano nga interest na bayadan na tawon-tawan? Kasi na yung compute? 200,000 times 10% will know 20,000. Dito tawon-tawan niya. Bayadan na interest. Now, no damagan ka, nung anya dyo aldaw, nga deadline dyo pa ng bayad na interest, isang batkat, when it is March 1, 2020. Kasi 1 year nga po, annual. Now, tida magtata, dikad, kasi nung anya nga rudmet tag parang DJNT, income statement na for, ngayon pasa natin BIR for 2019, ket, di pa nang bayad namot pa lang umuna kat March 1, 2020. Dikad, awan tag parang kadi nga, business, nga interest expense na, haan. Adala tatag parang kasi of course DJ interest buket agtartaray DJ everyday nga kumbaga iti-take advantage uni kon konsumo DJ pa nang usar di kwarta nga binulit mo. So ti mapasamak di ba nya ti usual nga time frame uno period in accounting is January 1 to December 31. So mapasamak di ba ti last day of course yung period kat December 31, 2019. Di mapasama kan kat, ibilang mo nga rotat naman nga bulan dahil from March 1 to December 31, 2019. Kasi from March 1 to December 31, 2019, nausar na di kwarta, nakonsumo na di kwarta. Kumbaga, tinake advantage ng service. So, dati nakonsumo na ditan nga interest. So, mano ba nga bulan di March 1 to December 31? Bilangan tayo, it's March, May, July, September, November, December, October, August, June, and of course, April. So, 10 months, 10 months na ito nakonsumo na. So, di mabasamak, 20,000, di ba? Annual data. So, 20,000, manong ba nga bulan, di may sa tawan? Yes, of course, 12 months. So, 20,000, i-times mo nga ron tataray na iti 10 over 12. Pero market 16,667 kanday tamet iti ma-claim nga ron nga interest expense for year 2019. Ano tabagan ka? Ano man iti i-claim mabalin ng i-claim nga ron year 2020? Tasong batkat?
Diba? Nya ba next day di December 31, 2019? Of course, January 1, 2020. Kaya nagsartang dati December 31, 2020. Kung nata yun, hanang kiniskisayan di utang na during this time. So, nagtutuloy laeng. So, nya kayo nasa when garod. Mano ti interest expense natin 2020? Yes, it is 20,000 na po. Kasi isang buong taon na po yan. So, that is 20,000 na po. Then, let's go po sa number 3 natin, taxes. So, taxes are allowed as deduction when paid or incurred within the taxable year in connection with the taxpayer's profession, trade, or business. Kumbaga po, yung mga taxes po na binayaran because of the business, So, may sarili ding tax. Example po, yung owner, iba po yun. Yung personal niya na tax na binabayaran. So, related lang po dun sa kanyang business. Now, take note nyo po na may exemptions po tayo na itong mga taxes po paid to the national government are not deductible. Nandito po yung listahan. Philippine income tax, estate and donors tax, foreign income tax if claimed as a tax credit, percentage tax, value-added tax, taxes not related to BTP, special assessment, surcharges, and compromise penalty. Ito pong mga ito is not deductible. So, hindi mo siya pwedeng i-claim as expense. Then we have also po bad debt expense. Nya ba ti bad debt expense? A bad debt is a claim that becomes worthless or uncollectible arising from money lent or from goods sold or services rendered. The bad debts po, by the word itself, bad debts, bad in Ilocano is bad. Check mo pa nun. Ilocano na. Debts is of course utang. So kasi dito, related na ito, jamon ko ng asset ng accounts receivable and notes receivable. I hope na-meet nyo na po ito in the past. So, accounts receivable and notes receivable. So, ano po ba ito? By the term itself, receivable. Mare-receive po siya ng business. Ito po, pautang po ito sa mga customers mo. Pag sinabi mo accounts receivable, bakit po siya tinawag na accounts receivable? Ito po yung mga pautang na verbally agreed lang. While notes receivable naman is mga pautang mo naman po na merong kasulatan. So, yan. Mga pautang po yan. And of course, pag mga pautang po, mga pangako po yan. Nababayaran, pero alam naman na po natin na hindi lahat ng pangako ay tinutupad. Yan. So, dahil po pumapasok si bad debts, of course, kung maalala nyo po sa accounting, pag inutang po yan ng customer, sales pa rin po ang bagsak niyan. Magde-debit ka ng accounts receivable, kine-credit mo pa rin yung sales. Kasi yan nga po yung konsepto ng accrual. So, basta nibigay mo na yung produkto or serbisyo, tapos may responsibilidad na po na magbayad yung customer, pwede mo na siya i-claim as sales. So, yun po yung nangyayari. Now, kaya po pumapasok itong bad debt expense kasi nga, again, hindi po lahat ng utang is nababayaran. So, ang rule po natin dito, take note nyo is, yun lang pong actual or worthless po na receivable ang accepted. Sa accounting po kasi, kino-compute yung bad debt expense na tinatawag. May computation po yan. So, depende rin sa nararanasan po ng kumpanya or ng business. Kung gaano po karami po yung nagbabayad talaga. Pero, ang gusto ng tax po natin or tax code po natin is yung talagang actual or worthless lang na receivable po ang isasama. Yung talagang, kumbaga, sure na yung may-ari po ng business na wala na pong kakayahan o hindi na po mababayaran yung utang. So, example tayo dito. Jump back alcohol and then 2019 with 370,000 accounts receivable. Again, niya kayo nasa when 370, dito yung gikaadu. Tibenta na nga inutang ti customer niya. They compute bad debts expense at 10%. So, you estimate that yung 10% na datoy, get bad debts, wano haanin nga mabayadan nga utang. So, then we have Jice. One of the customers died in December and still owes jump back 12,000. Let us say po na hindi na nila mahabol yung kanyang hairs, itong si Jice, yung mga naiwan niya. And then, so in accrual accounting po yung bad debt expense sa marirecord is 37,000. Yung normal accounting, 37,000 yung bad debt expense. Pero sa taxation po, ang i-claim lang natin na pwede yung bad debt expense is yung 12,000. Yung talagang actual, na worthless na po, yung hindi na talaga or wala nang chance po na
ibalik pa po o ibigay sa iyo yung bayad ng produkto po na binigay mo o serbisyo po na binigay mo. So, in tax po ang kukunin natin is yung 12,000, yung actual lang po talaga na worthless na po na receivable. And sirs and ma'ams, ayan ko muna ang konti dito. We will be having an example pag natapos po natin dito. Medyo mababa na rin kasi po yung video para i-post ko po muna.